Si kumataan na ay ako niya kaya pakakuan baka po sa Manila na daw po makakuan makadika ay miyaka po na ako sa Manila na miyaka panaros ako sa mga kuan mga kalilimod si sa Tamparan si sa Masyo o siya po sa Marawi na yan niya kaya pakakumakunay man to kaya kuan si Dupalungan na ayaw ito mapipigilan na ba ako makadika na yung ayakuan pagariyak na kuan attorney na asulutan tanong saraya na natilipunan ako niya sa kabayan niya na kuan kapag isinaw niya sa kaya programa niyan o makapanta kung mambubutal tanong si Saging Garanaw na ay mala naging kaya Pilipinas na miya pikirakan ada pikadudukoy na semua ko siya banda mambu wajib rakan pagkatukaw naging Garanaw sukat to na kan kumambubitad tanong na mambutad mga Muslim na gusto mambutad aging kaya Pilipinas aging kanan na kabnar rakan aging kailang na bangsa ko sa kanwalang na bangsa ko sa Garanaw sabab ko kasi simbahin yung rakan pasi ko di ka po luluba ko kapian tanong na gusto kapian ng mga Muslim sa nga Pilipinas punalamatan na kan sa kanong alang na bangsa ko kung makinagiman to na ay malapon na lamatan ko na Allah piyarong yan kung kami abuyakan aging kaya oras na mindar pa ya may managa ko niyo siya lang na bangsa ko siya yung naranuli sa radyo adik sidi nakisultan na hari gubernur prilay kami nga kami sampel na at basta nga tatong kayo niya rurubas ayan nga niya sa Manila na matlang at siya kami nga panaros sabab sa nga pag-interview Amerika sa nga programa tanwa kapang nalko kaping da suara niyo madaklataw ayan nga nito kakabasa nga ayan nga po sa Manila ay malag na pati tutulungan ko ang headline sa newspaper sa isa Philippine Star national newspaper ay na headline sina yung Director General sa PNP si Sarmiento na malag na miyaka resign inaksipi President Ramos munta resignation sabab siya kaya problema ay malag na peace and order yan kaya kapagindap at malay with na miya takpang kaya kagamuto na problema krima na peace and order kidnapping sa Metro Manila kaya muto na isa inid na mala problema miawid akalo kagamuto na pagtaw sa Pilipinas badi mapakay gobernur ay malag na yan kaya sa tanong si Imambu sa Ranao mga lugar tanong kaya mo kay po sang utak ya kidnap sang utua na si Father Bernard Mais ang utak ya una niya na si Father Dismulo to ay malag sa Lanao del Norte badi mapakay gobernur makabugay ka sa pamanakuan mabu tayo do briefing pama ito na ito mabuha nga pisandor mangbutado pisandor kaya probinsya pama nga balabo nga kitar sa kidnapping o to isa ko isa gawin kagainda untuk mana kinidnap pa sa emisyon estudyante ako mga professors aga mo to nagupong niya ready sumat badi mapakay makabugay sa briefing pa ko sa tanong madaklataw yan eranawan to na nitito aga mo to nawan status ang pisan order sa nga probinsya yan kaya kuan pisan order o di na kalilintad si Saging Garanaw na si Kokap Karibugarian na adin na pangasasabapan si kumiyang ang una nabusin ko kapapantagan ni Manto si Kokap Kilaw na gobyerno nagusukap Kilaw naging mga sundero na nakuan
Pagkasabapan sa kapkaribugar. Ayun kayo tanong. Napat susun. Paganayron. Natabi ako sa iyo nga mga pagariyak na mga mujahidin. Nasukuan. Yang kaya ka tanong ka jihad. Naisa na napasiba paano naging kaya kuan. Mga military. Kapkaribugar. Kagyong kutuwa kuan. Kalilintad. Ikadua, pagkasabapan nun, na yung ito ang mga kriminal o pamana mga lalawan di lalag, mga raratayuar, di gulaw-ula sa mga galabak, ini sa parapan wagamatan wagam Islam. Agianan kayo na nung pinisaparmon ang Pilipinas. Ginasutigtan ng mga raratay lalag, mga kriminal, ordinary criminals. Ikatlo, kasaba pa nun na sisang kaingutan naging utak kapre-ridues. Anda apiad na katunasan sa Pilipinas na kanabamala uwi na sira katanong kalaan sa ranaw. Ay kapat naging kayakuan mga pantag sa mga drug mga intoxicating liquors. Pagka binasan niya naging kuta pamikiran, naging kuto akuan madadrag o di naging kuta mababrag na di galabak sa galabak akna ba niya katatano di umarata umapya o napakaribugar sa iyong kuta akuan kalintad na ay ako pero naging kapapantagan na kati akuan ipaka naman nerago pero lagi man to siya ka ng brago na akuan kagubernaduan si saging araw nasiwa pakili ako ron na bodin sumadakla di katirwa sa sukalilintad saging karano na akuan sudi niyang kalilintad na di ako rin pakaparati banda haya kaparwa di rin di katirwa na ayang kung tapatiro na ka ay katepisang siya na ka malagi di ako sa ako city mayor ako nagbiyang nga ka gobernador so lang manabang sa kusang kay garano na kaya bukaan sirang kudiran di katirwa ako dapi Anthony Caberan na daabayran kagdam apang arasikiran amay ko si pagpakatap si ko gobernador kagyang kanan na isa na naalalan apuro kita ng kaumpia programa agyang kaumpia apalayam ng kaya mga pagtautan sa diran di katero ako kabnariran kaanday di kalamiran sa diran di katero ako kabnariran dapi agum nakakamid na matatanor so di kap na ako sa agyang karanaw sama pro na madakala di kang bisisa sa mabibina sa supisan order iman to awin na kuwan kati ang inaliyara kang kaya patas sabab na ikumpira ka kaon sumiyaw na agulong kaya kapapantagan siya kaya gobernador kan ka agiti ka kitukawi ubububun niya kalasa kita ulo anto kaya albatan si sagyang kaya sulod kaya gobernador na daasat ni mabuam niyang gulaw na sagyang karanaw akya bina sa opisan order sabay ang niya kasugata na sa mga sundaro wag sa mga mujahidin
Dapi ada na miyang gulaula. Amya kaysa. Sa sabong gudo. Ainan po sa mga sundaro. Nakna ba mga mujahid na miyang buskeran? Ka mga kriminal. Ordinarya kriminal. Nakna ba sa mga mujahidin? Malagi do mujahidin na imilip. Anta mujahidin na imilip. Na dead na namang gulaula. Nasi iko una anay. Kuda ka pagka-gobernador. Nabanda ka pa kaya sa kadniwan mataw si. Haya bugal baka di ka pagambusa. Dapiagyan ka na mabang sa talo sa bubong na tanto sila na kaya pasangan. O kaya pag-upiri si Migiran. Si isa ba kulod. Nasi iko. Pakaisig na ka ito. Nagid na no. Sana may takabo na matunag. Nagyang ka eh. Nadid na imang gulaw na saan kaya masako. Anday malasupisan order. Saan kaya masako kaya gobernador ng taong tamipos. Sa iko makapantak ko. Isabap ang kutakap karibugar sa iko mga sugdaro wag sa mga mujahidin. O kapapo pantagiran. Hindi makaparati ka sa amay ko ba patiro ah. Sa mas maratang karahan. Anadagi mga paginuntulan sugdaro. Sa iko makapantag ko kwan. Mga ordinary kriminal. How pa man ang mga tulisan na di nandi manggulaw na buong pagkasalak. Uli na miya kay ito. Na iman to na miya tignain na miya daso di manulisa. Saya nga yung tanong. Ad na miyang gugulaw la. Amiano des ko miya nga una. O gaid na so kaya pag-upiri si Migiran. Na kinibitadin ko plano sakit arguto. Namiyada so di manulis. Yang ana nakuan pantara bato. Si sa tugay na isa na nakuan. Pagkad na ng mga tulisan. Kuan. Pag-uwit niran so tilis niran. Nahiman to na piya kita gawin na nagibuni sa reservoir. Kaan katagwi sa ikaan kabaliyag yung nalang mga na bang sa tanwakir sa nga nalupa kaan mada kapagtepukisan sa mga kawan isan di katepo ko agi nga mga kawan mga tulisan na isa ko guwa ni mada kabinatan to katulis na di ko pa kaparati iba marata supisan order sang kaya masako adi sumyaw nasa si imit sabab ko mga tulisan adi ara kayo di setimanan kaano pagkatano di ayang utabod di pero apis an order na problem nadaaban yan taksa nasigi ka kataksaw subman sumangarido na isa ko atako po na to Haya kagdam ako naging garan na lumilintad. Nakaisi ako miyawiyag sa giyang basak. Nadaag ka to nakabariwa ba da makasisa makakuan. Makasisaraya mga kuta. Nasa ka na diyan sa sabot nun tunay masuswa sa masaw to. Ayaw tatana ka na ba't nakataw yun tunay masuswa. Pisan order o di pisan order. Uwi nagyang kutuwa iman to napupamikir na ande sabab ika pa kasi sarasaya uta mga kuta. Naaya parati ako na malaso di ka perido eh. Kakanabid na kukutaan. Api yung tasilingan na nakukuta eh. Naima to na miyada na ng mga kuta. Okay, natulumarar ganun suwad na kuwan. Kaperido eh. Kaya maanay niya pero na naipun sa tani siya tiyasa na dead na sungi agad na masasagyang kaya na bumiyada agyan nga nakaperido eh. Okay. Nasupman naguntaman namin sa kapagkada nga nakapido eh. Na, yakor ka mapitero. Nakapa kaya paratiyan na kayo. Asukap po sa dasaribog sa giyang kairanaw. Nakaya minus yan. Nasigo pa man namin ginapama ka. Doon pasang ka, sigo mga gawi. Na umasalungan, ada sa timan na rinwag kapasad. Gubernur di nga na miya di ka bunga na redo up kapasad na ba di mapakaya kato ka na ranaw na paman na ba na record yun paman na kada kalarido pa miya pasad ipong ko 1992 kaya assume ka gubernur taman iman ba da kuan ad na mire record miro na ad na di miro record
ay. Mire-record na miron. Nagira mo tayo yung tapagitabang. Nasa imya kasong sa opisina. Nasutiabangan na miron. Mire-record sila ako nakatabangan namin. Ihirap man na si sumiyong sa walay. Nagira kami kaakula. Nakapkarata ginoon yan. O bakan pa kasong sa opisina na kaya baya. Kaya baga na ako. Hindi na ba ito record? Gubernur, pili ang kagayaan na isa sentimento so publiko pagka nagta sa Bangulo. Mga komentiran, tira na si Gubernur Mutilan, tira na redusan kaya sinsa kaya ini corner raw darawa of the province no na di nga pa masyungan kaya mo to ka sala ka pa kasungon na kaon. Maluwa ko siya liwan na ginan ang kanan kuan na. Sige na. Benar nanan. Diyan sinuan a personal. Kaadna pisuguna no. Nagyang ko tapisuguna no. Na mas ay parati ako. Na mapasay ka pa ministera na bisa kang kami alayam sa iyang nakawan kapamasad sa rido. Kaya man to na may pigira ka na yung kailangan akuan. Mababaloy anak ko da sa iyang kailangan ako traditional leaders na inibitara ang siran sa mugub siran. Napiyakatin kami ang ngaran na Council of Elders. Agin na so mga datutan sa ngaran no. Ang mga palukloksan. Na adum na kaya sabab po. Dia akan memimpin narasar. Oan. Yang kutuwa dia akan memimpin narasar. Na kena bakal ako. Kasuallah na aya makatatangan. Oan. Kau yagi ko manusia. Ugay na kapakayaan na lalong ami ang makuto. Namiya kasunta sa iyong kutuakwan, masasamok, nabod mi makot, nadata makaugup, kabatad miya ka di sa malawi dakat. Owa. Kaya akuan. Hirap suwa ko kay Mano. Gubernur man na andin ni kuan na isin ako niyan na hindi mga bodyguard ka nagtiro nga nga ako to si Lieutenant Paitaw hindi mga padiyan tiyan na da tiyan na saka na kaayabo kito oran na miya katalilid ka ay iti na nga nalangan na misusugat akasan nakatawa nila na digaran tiraban sa eleksyon na ayabo ka to banera rama bubukairan na iyong ko ta mga lasa mo na maluta makapan ng gila. Makapagitsar. Kaamay ko kuhan na ayat karukya sunguan na piyama ko tanong di mapi pamikiran. Na ay importante. Na yung pagkasuguro. Nagyang kuto. Ama pa katargino pa mga ditido. Na pa makadna po sa dalo na mapasadiyan. Ang nabay kailangan din. Ay duwa ko. Kati ang simbliman na ako. Manami adar pa po. Sa simbliman na binasing mga Rambon Junior sa kaya 2nd District sa Lanao del Sur. Na gubernur tanto maliwanag ang to Ocean kaon tanong man labo lang kaya maman na eleksyon sa Ranao agya kati miya kasi pagdnay na kapakay naman to si perioda diyan kaya hindi ka turwa abilabula ko kaya pamana kandidat ako sa gubernur mayor naman to na okay na sa kuan inallowed niya commission election kaya mo to siya kaya amorya kuan Ari gubernur na may interview ang si ngota isa sa slaan tanong alin tanong mamubang sa tanong si Abu Muhammad Amiruddin Sarangani kaya mo to isa miya alunya si siyang kaya regio paninta di ako maribat so katatan di kurun ay malag na so oriano kaya si kurun sa tanong may isababu pa ma na diyang kaya ulama iman to na masikin na ikaw parik kasi tindiga marka sabab saya malag na pulot kanu sa kanila to isa kaya mo to sa kaya mo to na ikontra sa kaya umpia party na dito ba miya isa sabab sukatan di kurun tiyan na wad na upama na sabab kapagnyami lagi antigen nakapasada na tax sa ini tax o Islam kaya mo to na ay lala na pagukitan na sabab tigin ang iya kapipantagan na administrasyon sa probinsya na sumingilay siran lagi mo to na susto na binbo mi pigilya
mga kakatugunan na misa kaya mo to na ano ni karoso lala na matitu di tigin kaya mo to na isa o siya na kanaban na itigin kapakati po kasi kaya mo to na di na manisa na di tigin na nga politika na mga kamapian na di nga kapugipi kumadakla to ingin pre-forma ko kaya mo to na mamubitad talo ang mga Muslim malana so Islam malo kasi kumbagay sa reaksyon na ato na ikisimbagay sa mga tuwa pa na may ilumis niya kasi sila ikon pa sa aguris sa nga naguris sa ni takso Islam sa kaya mo ito na nga administrasyon ka prilya niyo kaya mo ito na di na ito madiritsyon kaya yung oras tano na mga kaman at sa oras na mga niya din sa 30 minutos na kaya yung nga na po makinig man ito kaya hindi makasilbaga manapi ang kaya na the issues must be dune ari simply man kaya dune kaya mo ito na di ang kaya mangbitatan ka ano ka ito kaya kawan na dalmaranaw ay mapterwa ka na sulutan nagugiyang kaya lang na bang sa yung karanaw na piyangatin kami ang kayong piya na inibita dami sulalan yan nalalanaga Islam na aya para ti ako na tama ni man to na pumukit ako sa iyang nalalan andi akong katuusan o buod na gawya sumiyagad ami ako pakat kami kaya meron din sa lala na pagukitan na nasinilinan kauwad na pagbuwala na upakakuan lalan na di ba ka pa kayo di ka doon sa nagiwalangan ang akuan membro sa umpia ano ba sa kami bu makipagkakriya ako sa sakataw-taw nganan na bupa mga bud may nangyara nung turuan sumingili ka sa mga kapasadan ta kung siya nangyara nung tunod ta kapasadan kaya para ti ako na ipon sa puunan na tama ni mantong nakakadagnakan sa daako din liyo sa isa buka kuan sentimeter siya ko lalalang kayong piya alalan wag ang Islam na ayat to sa nun malangwa na minipagpadak nun sa ipon sa puunan na tama ni man tunaya lumalarga kami lumalalakaw kami kalaba ko meron inawaan nagdituso sa kuhan ako mga silay away tabi ako gikuhan kung pagariyakan na si Amir naipon siya po na nakalaba kami lagi sa lalan kasi kami nadnalala ng markaso sabak nadnalala ng umpia nadin na oras sabak nino kita lagi yung talala ng umpia kuhan marka susabog nasi kumata na sisila na kaluto ko upang makaya ko pagkukitiya kung tiyaw kitiya na ako kita marka susabog nabakod ni sibog sa ipon sa punan kanit na ba widakan naino ako ni-organize sa umpia kung yung alang ulang wala minipagin lang ng mga pagariang ng mga ulama ng mga profesional kaan mabuha pa paratiyan na miyagiti mapiaralan na pagkukitan ama ka ukit mo wagam Islam natama ni man doon na kami sa nawa nasi mga sabab na uay ad na miya manood dun sa umpia na inubita dami sila na umpia ako na dasiran makat si ibarati ko an Amir na da makatikot sa bumimbro sa umpia na ad halala niyan na sigumataan na yung talala niyan na ipusap muna na napakapugukiti so nalala sa bubu kad nalala na umpia na uba ihad yung ipin na talaga na sa bubu nasisilay na ako nung tilipon sa punan kaad nalala ng umpia naging na ni tama ni man ito nakakadagdag nga upa makadiyang kakadagdag na langwa niya padagan ng mga ulama ibin sa punan na tama ni man ito sa kapagudi sa ngayon na palaguna ko yan nagutaro ni rarang na niya kasilay ka upmano ba sulalan wag ang Islam na dagat ito 2 tao aban yan maptir wag ibilalan wag ang Islam ang kalalanak nung kada abang kepakaya terung yan ayah buan lalana agama Islam lagi utap terung yan alalan kau manisar kami namin magana bagi agama Islam na adu katawa mi agama Islam na da ketu na tahu aban yan maptiru dia buang kotak pitir lagi tubi kepitu agama Islam maka susu dia tu maka susu kotak pita wah kadi man kapahibod na makamulupulaisan Gubernur tanpa maliwan lagi na usayan ka sita no sanganan na issue dawa al-Islamiyah paman badi mapakay po ko na madaklataw anto na ipamay niya pararadu umpia party sa kaya dawa
pamabad na pamanawan mga questionable laws kaya bapo na minitra ka sa politika umpia na ba paman na ba tigil na miya di dalam sudawan na miya liyaw na sa politika ya lipatan sudawan ano nga unan to na Diyan kaya ba sa dawa Islamia hari ako sulutan na basay niya maula datan tulimana kalagi dukaw ladi maanaw Islam kenapa iya buat dakwah nakapangdu sa madrasah kenapa iya buat dakwah nakatidig sa mga mimbar kenapa iya buat kadakwah nakabagay sa mga kuan mga lecture kapang siya kenapa gina buat dakwah kasulang anak kau ya gue naging napalid ng dawan warga Islam kad na mga kapitong agama Islam ay mana dawa naging ko takibog panunod nakako kapito agama Islam kapupagilay nakako kapito agama Islam naging gadi kapag raga sa kapa katugumpiyaw iyo do mga Muslim nagukapa kala ikaw yagan do mga Muslim nagira ni una yan na dawa apil sa dawa kaya para ti ako na upa makakaumpiyag yung kay mga Muslim kamakarapang naya panariban yan kalaw yung kay ng mga Christian Manila pa ko siya agama Islam nga sila nipa ko ma. Ay para ti ako naubyan kay mga Muslim na mga kosa. Na di nakikailangan ibatan ng pupunan ng usang mga hindi. At pumangan ni tanong sa ipindalay sa masjid, pumangan ni tanong sa ipindalay sa madrasa, pumangan ni tanong sa ipindalay sa ginuman niya. Ay pumagay sa mga ilo. Mga kwad, no, ito na yung mga balo. Kasi katarod din. Nagina na isa na dawa. Uwad na kalam ako dawa Islamia sa Pilipinas na sabab sa malam magtanong. Nabataluan o pamana may tutaling kawiyagan na isa pa na dito to isabab aging kaya umpia na si kumatan na dawa ini nagkaya pakatindig kasi na dawa practical dawa o mano ba si mga padi nabanda ka kuwan mga paparatirakan sudah pa nakapakatindig umpia natantua di mapipiaso di ka pa kasusundaw mga ulama sa mga ulama sa kami ng Islam nasalakaw din ko mga ulama sa agama Islam nasalakaw din ko mga ulama sa Mahad Marawi nasalakaw din ko mga ulama sa mga yakwan markas usabab diliya po optimatim so kaya pa katindig umpiya na unang ganito mawag na palid niya pagkating buwan na di ayabud na galabak na di kan diskasa sabi ang kaya kalapid di kalapid kapakatan lugo ako bismillah sa di kapakatan lugo ako bismillah kapura kala di kapura kala jadi hindi kuat o paman nasisinambungan ya burung galabak adilong di kan diskasa so kaya pakatindig umpiya niya nagkanya diskasa yung neda ha buwan ni nandun ni kati apa kau mga posa nandun ni kapwa kau man yan